Yun. Ano na palang ano yung Sira. Basta naman sa inyo dyan. Alam yan, milyahe, no? Automatic works. Mitsubishi Dion. Sobrang ano to. Rare na ito. Japan pa yung mga nakasulat to. Yung mga mga imported. Tingnan natin kung anong fault code. May fault code siya, 3. Yan, tapos sobrang palyado. Ito siya. Fuel trim, bank 1. Ito naman evap system, purge valve, A circuit. Ito rin A circuit. Pwedeng tumama nito sa ECU. Pwede rin to sa mismong wire. Pwede to. Tingnan lang natin kung tumama nga tayo doon. Sobrang palyado ng sakyan. Mileage hindi na natin kailangan yan. Murado. Off natin susi. Dala mo marimba dito sir, electrical dito. Electrical lang. Dito, para mapagano tong kasi dati, panood ako ng ano dito. Yung ano, FM ano. Hindi ko na masyadong ginagamit. Kasi nga, baka yung antena, hindi na nakasaksak, hindi na gumagana. Dati isang pindot ko lang yun. Hindi nawala dahil yung, meron naman akong manual nito in English. Antena yan. Ito na, palyado rin. Dalawa sila, palyado. Palyado rin to. Tingnan natin ang injector nga nito. Ano lang, parang pinilitan niya ng ano, napakari ko ng pastel. Solenoid. Sino nagpalit? Yun, ito na. Binabaklas na yung intake ng GDI Mitsubishi Dion. Dion ang pangalan niya ito. Ano to? Ito yung coil niya, ang hahaba. Hindi rin gusto mo parang pamingwit ha. Hindi. Parata na. Yun, good morning. Updating mga idol. Yun, nasa ilalim na tayo. Baklas na nila yung ano, yung sa Mitsubishi. Tingnan natin yung ilalim kung anong nangyari dito. Yan na. Ito na injector. Injector 1. Saan yung 1? 1. Itong 1. 1, 2, 3. Ito yung number 3. Palitan natin. Ito yung sa Mitsubishi. Ito, obligado to. Ayan. Hindi na obra yan. Hindi. Baka papasok sa loob. Malambot na to. Bihira. Hindi makakuha na to. Pwede, hanapan. Ito sa Mitsubishi. Yan, ganito lang dapat. Nilagyan na pala ng sapi ito. Tsaka hindi ito nakahigpit kanina. Hindi na nakakabit. Nakasalpak lang. Ito hindi nakadiin. Doon sa ano. Hindi siya naka... Ito sapian lang to. Dalawang Kasi gawa lang kamukha rito. May nilagay lang sila. Yun, gayahin natin yun. Ito wala nakalagay. Okay sir. Pero ano yan suggest palitin. Ito na injector. Bunot na. So, siyempre sobrang tagal. Madumi na siya. Uy, tapon to yung gas. Basahan natin to ng ohms. Yun, dahil number 3 naman ang problema nito, papalitan natin ang injector number 3.
1, 2, 3. Ito yung fuel rail. Tinanggal natin. Yan. Tapos, ito ang ipapalit natin, yung China. Sobrang tagal naman. Yan, yung China. Palit natin. Yan ang ikakabit natin. Yung luma. Yan yung luma. Nandun kayo na. Tarong. Sige, kapit ko. Yun, eto na. Napalitan na rin natin ng rubber. Ito, o-ring. Palitan na natin. Ito siya. Yung stock niya basag, tapos durog na ang ulo yan. Basag. Tapos yung injector pagkakabit. Ito na yung rare na Mitsubishi Dion na ginawa natin mga sir, na sobrang palyado. So ang problema po ni sir, nagpalit tayo ng injector at spark plug. So ang injector niya, ito po ang klase na injector niya mga sir. Yan, malalaki injector niya. Pero bumili siya ng replacement China, ganito. So hindi po siya gumana. Hindi talaga siya gumana. So may problema siya dyan. Ang pinabili ko sa kanya ay sabi ko, kumuha ka ng Orig kahit surplus, sa Banawi ka bumili. Kaya pumunta siya sa Banawi. Bumili siya ng Orig na surplus sa Banawi. Kakaibang sakyan to. Saan ang susi nito? Ito susi niya. Panda rin natin kasi binibira nila to kaninang umaga. Sobrang palyado nito. Bug umaga ng pagka umandar. Tapos gusto na may-ari kasi na hindi ibenta ang sasakyan kasi gusto niya i-forkip. Start natin. On susi. Yan na. On. Start. Yan. Smooth. Baba natin. Pati sa bintana, baligtad. Buksan natin aircon. Ito, naka-aircon na kaagad. So, ito yung problema sa kanya. Ayan. Japan na Japan lahat, oh. Ayan. So, buksan natin dun sa hood para makita natin. Kasi sobrang palyado ito nung pumunta, namumutok. Putok ng putok. Ayan, okay. So, ipoporkip daw ni sir kasi family car daw niya. Tapos, unang sasakyan niya. Unang sasakyan. Rare na rare. Hindi pa ako nakakita. Yung kamukha nito siguro mga Nissan Cube. Ganito. Kasi ito, sa itsura niya parang talaga lowered yung dating. Tapos maganda to siguro kung na-repaint tapos na-upgrade. Yan. Buksan natin. Oh, yo. Ayaw makisama. Ito siya. Mitsubishi Dion. Nung hindi pa ito nagawa, pagdating niya siya, akala mo may helicopter sa loob. Kaya, parang may helicopter sa loob. Oo, grabe ito. Kaya hindi talaga siya pwede pagka mga China. Kasi Japan siya eh. Yan, Japan siya eh. Japan. Hindi siya pwede yan, super smooth. Pwede lang kunin na may-ari ito. Pwede lang kunin. Sobrang smooth na andar. Maandar. Sa aircon. Okay. Pwesto muna ito sa likod. Kasi Lard! Kulang yata ang higpit ng tornilyo. Kulang. Oo, yun o. Yung apat, yung takip. Oo. Yun o. Yung isa. Hindi nakasukat ito eh. Hindi na sa kanya. Alam niya yan eh. Kamot. Yun. Putol. Yan ang Mitsubishi Dion na nagpahirap sa amin. Kasi mahirap to tanggalin mga sir. Kaya sabi ko, pagka kasi bago mo mapalitan ng ng injector, baba pati intake. Bago intake, ang dami pang baklasin. Lahat doon sa ibabaw. Yun. Tingnan natin. Tandiyan ni sir kung ano mangyari.
Lipat ko to sa likod. Sir, test drive na natin yung Mitsubishi Dion. Ayan o. So, Japan. Napaka-rare nito. Lambot naman ni Bella rin eh. May play. Ayos din yung shifting niya. Pumunta to rito, talaga pugak-pugak. Hirap na hirap. Tapos, ang sabi niya, pinagawa daw to niya sa... Saan ba yun? Sa Las Piñas. Kaso hindi rin daw tumino. So, sinubukan natin gawin dito kung mag-success. So far, ang problema talaga niya, injector. Ang kaso, dinala sa atin, baka daw wirings, ganon. Ngayon, tinroubleshoot natin. So, ang wirings ng ganito sasakyan, hindi basta-bastang napuputol. Sobrang kakapal. Parang ang gamit nila kung sa mga sasakyan na mga normal ngayon, manipis. Ang gamit nito, parang tingin ko nasa kung wire na 18 ang gauge. Bawat injector, yun ang ginagamit. Gauge 18. So, tapos sobrang solid pa ng mga tanso na nakalagay. Yung mga talagang matitigas. So, kaya hindi tayo nag-isip na magkakaproblema siya sa wiring sa injector. Pangalawa, pinatrace ko na rin kay Patrick yung wire ng injector. Galing sa injector, papuntang ECU. Papasok at palabas. Walang putol. So, ibig sabihin, walang problema. Ang naging problema lang talaga ay yung injector ni Sir. Kaya bumili siya sa China. Bumili siya sa China, mga to. Kaso hindi umubra, kinabit namin. Kaya sabi ko kahapon, bili ka ng ano, Sir, mismong surplus. Di baling surplus basta orig. Gusto ko orig. Commonly pagka nagpapagawa ang mga customer sa shop, tapos namamahalan sila sa talagang orig na mga original parts na brand new, ang punta namin sa katay kami, katay na mga surplus. Yun, sa mga sensors lang, yun ang ginagamit namin. So far ito, ayos na siya, sobrang smooth. Sa 1,400 RPM, naka 4th gear na siya. Sobrang smooth. So parang Mitsubishi Adventure lang din ang itsura ng ano niya. Itsura ng mga flow ng air, yung ano sa mass airflow. Parang sa Mitsubishi ano lang din, mga Adventure, mga Galant, yun parang ganun lang din. Pikado lang to. Ang itsura nito parang ano, shark. Ang itsura. Ang coil lang niya isa-isa. Mitsubishi Dion, solve issue.